Ito may mic ka pa, may kumakanta dito. Hello mga subscribers, ako si Miguel Magdavito. So, meron tayo kaibigan dito si Ryan Mercado. So, ang problem niya is yung kanyang mga traps and some spasm sa kanyang upper extremity. So, what's new for you? Shoutout sa mga dati naming ka-basketball na hindi na kami sinasama. Uy, get pre mo, shoutout mo! Huwag mo na shoutout yun. Lagi kami magkasama. O, yung mga tangli dyan. Yung mga tangle. Basketball. Yung mga dati, basta hindi na kami pinapansin. Ba't mo sila sa pwesto namin? Basad sila. Punta kayo dito, basad kayo. Ayan. So, kasama natin sa Ryan Tumingo. Nagbabasketball kami sa may tabi na yan. Eh, shoutout sa'yo, especially sa ating kapitan dyan, si Viola, kapitan. Shoutout sa'yo. Eh! Sige. Tako kaya! So, mapapasin natin si friend Ryan natin. So, sabi ko, ano ba? Call center. So, call center, singer pa. Ano yan mo? Yung siya nang mag-plaka dyan. Ito yung page mo, ano mo? Tinatago ko yung page ko. Ayoko mo. Tinatago ni... discover na. Pag na... Pang bahay-bahay na. Aray. Pag na-plug to, like i-share mo ba? Hindi ko na. Yung, ano yan, sa YouTube? YouTube to, boy. Nakaporm, dapat naka-ano ka din ng titik. Ito ka mga sura nyo. Wala pa kasi subscriber ko eh. Subscribe po tayo sa ating YouTube. Yan. Mas maigi nga sa TikTok at Facebook eh. Mas matao sa Facebook. Mas mabilis ng Subscribe sila. sa YouTube. Kaya muli masahe mo, Ray? Kasi, Ay, hindi yung sa bahay. sa bahay pa yun. Kung siya na pa rin, dapat na may... Yan. Okay naman siya. Ito na pa na. Ilang isang buwan na ako. Yung punta ko. Hindi naman, hindi yung glass na masarap. Oo, may 3 points mo. Gusto ka. Hindi mo rin laro mo. Okay. Meron pa lang ako pulso. Oo. Maglaro rin tayo, masarap maglaro rin. Maigi na ako. Hindi sinasama ko ng mga katrabaho ko kaso mahal ng tabla. 2:30 kada tao. Pero 3 oras. Maganda. Bawi na. 7 to 10. So, Ng gabi. Oh, so gano'n. Pagod na pagod. kung talaga ito, minsan din talaga yung exercise ko. Pawisan ako, okay na. Diba? May trabaho, diba? Ay, pawis na. Saka doon sa takil, okay, parang pwede yun, diba? Parang pwede. Dami, ha? Oh? Hindi natin uukos na yan, ito is process. Diba? Saka ano yan, bicep. Hindi yan ang gym. Hindi na. Bawat. Sisira kami na ano. Sira. Wala lang na. Aliyo. Tama Gusto siya. kasi mga habang ano, ganda, 60 years old. Nasa Baka wala ka bang ano? gloves. Oo. Ako hindi ako nag-gloves kaya nakumalyo eh. Pero kung nag-gloves ko hindi ako. Babara na sa hindi ka na. Dalang ko na nilalaro 2 beses na ito. Saka yung ano eh, base mo kami doon, bago. Yung babaga, gano'n. Sinigat eh. Kaya ito expert. Ang basketball ko, nililibin na. Nagkaroon ko ng Jordan. Hindi ko makikita ko, dahil sa inyo. Kasi yung motor mo. Ay, tago. Tago. Dami na. Alam, mamaya. Gusto mo yun ba? Ay, nakakatawa ako. Gusto ko siya ito. Kailangan ako. Okay. Nakakatawa doon. Yung nag-ano dyan na yung anak mo nag-convert. Maganda. May damo. Isawan niyo? Oh, may damo na yan. Maganda yun. Or niyan, kung inasawa. Ay, no, under na siya. Mas Asan yan? Meron din. nakabingit ng Hindi naman Amerikano. Shenzhen.
Nagbabagyo, tapos yung IQ. Sige lang, alas na rin yun. Nandun na yung petisyon. Nakakaw siya. Sarap yung suma ng pala. Oo. Nakakalima nga ako eh. Pang bawal. Hindi. High blood ka. Hindi, walang rice, wala ka naman. No rice, no everything. Pumunta. Tatlo lang ay dalawa lang nga Diba? dapat. Tapos, hindi siya araw-araw. Akala ko ano. Alternate lang. Ano yun, nag-chicken ako ngayon. Chicken ako lang. Wala kayo sa gabi. Ano na kayo sa gabi? May isang sa ano, sa tangali. Ah. Sarado ko. Basa. Isa po si Fred Ryan sa isang masipag to. Napakasipag ng tao. May makasal. Dami ka. Baka next year. Oh, kailangan mo kasama. Ilan taon na? 27. So, ang sarap. So, ang... Pwede na, no? Ayoko. Hindi ko maangalan. Ayoko. Uy, nalive tayo eh. Ang palod lang mo. Hintay ka! Kahit ka sigurado. Yan. Yan basta-basta. Yan jowa-jowa lang. Matik na yan eh. Kailangan talaga na. Excited eh. Nag-propose ka na ba? Oo. Siya kamatik na yan. Nag-propose ka na ba? Hindi na kailangan na. Last year pa. Dati pa, nung ako ilang beses ko magpapasahe, twice, no? O, diba? Oo. Sipag akong pumasaya na. Dahil Ayun, tinatamad-tamad ako. Ayaw ko siya. Sabi ko, mag-gym din ako. Sabi ko, oo, banat. Next time na. Relax ka na yun. Bago magbuhay. May panigaro siya ka. Bago na. Saan tayo? So nga na, imablog ka. Kasi bata ka pa eh. Kasi junior ka eh. Ayaw ko ng 5v5. Ayaw mo na? 3v3. Parang hindi ako nagpapag. Huwag tayo ng ano. No? Tayo lang. Hindi ko kayo pang-racket. Kaya nga. Malayo. Malayo. Super junior. Super senior na kami. Junior ka ba, no? Hindi mo kabaran mo, no? Oo. Ba't siya di naglalaro ng linggo? Busy na yan. Busy na siya. Tatrabaho na? Busy kasi. Mga sa likod natin sa likod. Ha? Kasama ka isa para backup. Kulang. Lagi ba kulang? Oo, kasi mahili ka, di ba? Nakit siya ng kulang. Siya nga, asyam lang. Ito lang. Paano yun? Nagkahanap kami naman. Nakuhugot kami sa amin. So ayan mga subscribers, talagang napakaraming espasang kasi hindi ko na masabi sa ating friend Ryan. Lalo na tagalin-tagal ang pangin nito. Meron siya ka. Dati ka sa unang testo ko. Marami ka ron, no? Oo. Unang testo ko. Marami ka ng testo ko. Gusto naman, balls naman. Alto si Ryan. Full body Mendoza. Full body. Dati, no? Tricep yan eh. Tricep ko kanina. Tricep ako. Oo. Ano masyadong pagulin. Tricep. Parang hindi tiyata. Hindi yan seryoso ngayon. Oo, dalawang beses na lang kataling din. Nalalang time. Sinagapan, no? Kaya pag ginaganaan ka, no? Dati siya kasama ko siya dati, di ba? Ano natin ako? So ano, pag tumitira ako, buhugot. Sabi ko, sige, I'm bored with my paper. Joke. Hindi na naglalaro. Dami ko kasi ngayon, no? Kasi hindi yan, bukas kasi. Lalo ko kasi, wala ko kasi. Kaya sa bago, sa second. Talagang Monday, pinakaday ko Monday. Dito ko ng mga agarin. Pero Tuesday to Sunday, busy na ako. Sa ating mga stock cases natin.
nagkakaano naman yun sa Sabado yata. Sabado, Sunday. Pabless sila rito. Very good na yan. Oo, dati kasi tindahan ng Oo, di ba? mas pinagawa. Doon. Talagang fish-minded, no? Kahit yung ako, hindi ko ako naman. Malalim. Aray, aray. Sinasabi ko sa'yo, malalim, no? Puro ka hangin sa loob. Ano? Oo, hangin sa loob. Marami yung mga suki natin dito, no? Ang dami. Dami. Ay, pataya ko yan. Lompa ko. Mga vices, talaga. Skydam natin. Patay tayo doon, mag-kepeng. Tsaka maganda pa rito, maraming tangal rin. Turo lang. Wala! Puro mo to. Oo. Sa akin, bokeh. So tapos na yung upper extremity niya. Tayo sa kanyang ba? Oo, kanyang ba? Okay. Ayun. Rosa, dami na. So, open niya po yung mga body ng dito. Okay. Oo, dami pasok, no? Right now. Eh, dalawa na. Okay. Buwan pa lang. Wala. Walang kailan ba yun? Yung sa Sa bahay. guys, mas malas na nasa masa. Tagal yan, ay. Wala pa akong test doon, eh. Tumas na ako dito, eh. So, baka 2 months lang ah. Get.
para magka-idea po kayo kung ano yung ginagawa yung modelo mga camping sa chair massage, yung ating po na back massage, yung ating po. So at least kung papanoorin mo ito magkaka-idea. Ang level po ni friend Ryan Mercado is half body with bentos. Kasi masyado mga spasm siya sa upper back niya. Ito. Grabe spasm mo, boy. Grabe, ang sakit. Ang sakit. Ano ba yan? Parang wala ng bukas. Ang sakit. Tagal, no? No? Sakit. Tagal lang mo Paso ba yung nilalagay mo? Tagal mo kasi wala masyado matikid eh. Ano kami sarili mo.